Hello friendship, ngayon papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng stir-fried pancit bihon. Subukan nyo ito at ma-amaze kayo sa lasa. Yan, i-boil ko muna yung baboy hanggang mag-golden brown siya para crunchy. Hanggang lumabas yung sarili niyang mantika para pag-fry natin siya, hindi mamantika ng kaya yan, golden brown na siya guys. Masarap na siya guys. Ayan na, nagpa-produce na siya ng mantika niya. At yan naman ang pagigisa natin yung sarili niyang mantika. So ayan guys, golden brown na siya. Hahanguin na natin siya. Mamaya na natin yung mantika niya ang ikigisa, yung karne as toppings natin mamaya. Yan, lagay natin yung 1 tablespoon ng bawang, cheese, ilagay ang sibuyas sa init. Tapos isunod ang gulay. Anong tawag? Yung cabbage. Natin ang cabbage. Init ang ganda. Then followed by carrots. Then ilagay din natin ang shrimp or hipon. Hanggang pumula yung hipon or shrimp. Tapos ito yung ulo ng hipon or head of the shrimp. Didikdikin, tapos yung sabaw niya lalagay doon sa pancit para mas masarap. Ilagay na natin yung sabaw ng head, ulo ng hipon, dinurog na yan, Then, natin hanggang lumambot yung gulay. Ayan guys, lagyan natin ng oyster sauce para halo-halo ang kanyang sarap. May shrimp, may oyster. Then, lalagyan natin ng soy sauce din. Ng soy sauce. Tapos kung gusto nyo, wag marami, timpla-timpla lang. Tapos kung gusto nyo ng may MSG para mas masarap, pwedeng lagyan. Pero yung iba ayaw ng MSG. Ngayon lalagyan ko siya konti. Then, natin hanggang okay na siya. Ilagay natin yung bihon. Ayun guys, ilagay na natin yung bihon.
Ayan, hanggang siya ay maluto. Ito guys, luto na ang ating pancit with oyster sauce. Try it and you will see how delicious it is. So this is all for now. Thank you for watching guys. I love you all.